Friday mga mams, anong ulam nyo? Kami, dahil Friday, eto, nagluto ako ng munggo. Syempre, hindi mawawala ang prinitong isda, kaya ayan, nagprito din ako. At dahil nga maliit yung pinagprituan ko, ayan, may naiwan pang 3. Syempre, hindi rin mawawala ang chicharon na pampasarap at saka nitong kalunay. Alam nyo ba ito? Dato dya gulay ng agtubtubo lang italtalon. At dahil nga mayaman kami ngayon, eto, may gintong sibuyas kami at saka luya. Pero wala kaming bawang, kaya ayun, binabawi ko na, hindi pala kami mayaman. Syempre, charis lang, nagfi-feeling mayaman lang dahil meron kaming sibuyas. Sa mahal ng sibuyas ngayon, kapag meron ka ng sibuyas na panggisa, feeling mayaman ka na, di ba? At habang nagpiprito nga ako, ayan, magme-merienda muna ako. Nakakagutom kayo. O kayo, anong ulam nyo? May nahuli nga pala akong bata. Ito nang didikwat ng chicharon. Diyos ko po, yung ama kasi pinatikman. Kaya ayan, nagustuhan din ng bata. Kung ako lang, ayaw ko talaga siyang patikman ng ganyan. Di ba? Ang dami-dami niyang bitchin. Sa mga unhealthy food, hindi ko talaga siya pinapakain. Kaya yung merienda kong chichirya, hindi ko talaga siya pinatikman. Maski chocolate nga, hindi yan kumakain. Ma-share ko na lang din na ang favorite na ulam ng batang to ay isda at saka malunggay. At dahil nga munggo at isda yung ulam namin, syempre nag-ulam pa rin. At nagulat na nga lang din ako dahil nagustuhan niya din itong kalunay. First time ko parang din naman kasi napatikman siya niyan at nagustuhan nga niya rin. Basta kasi malalambot na dahon at madali lang niya malunok, yun gustong-gusto niya. Pero yung pinaka-favorite niya talaga ay yung malunggay. Kaya naman halos araw-araw ang ulam namin ay isda at laging may sabaw. Kapag nga karne ang ulam namin, hindi siya kumakain. Kaya naman no choice kami, laging may isda at saka malunggay. Syempre, bilang nanay, gustong-gusto ko na rin yun dahil healthy naman, di ba? At ito na nga, naigisa ko na rin yung munggo, nailagay ko na rin yung kalunay. Bali, magdadagdag na lang ako ng tubig para may sabaw. Matanong ko nga lang din, ano nga pala yung pinangtitimpla nyo sa munggo? Sila Nanay Rose kasi sa La Union ay mas mahilig sila sa bagoong. Pero kapag ako ang nagluluto, ang ginagamit ko ay patis. Hindi ko alam, pero mas mahilig kasi sila ng bagoong at para sa kanila, mas mananam kasi yung bagoong kaysa patis. JMT ro nga ikan pa ni Nanay Rose, danong nga napudot yung bagoong sa nanto sugsugan kasi sa nanto ikabil. Hay nako, very very traditional talaga. Gumagamit naman din kami ng bagoong pinangluluto pero hanggang diningding lang talaga. At saka sausawan na pritong isda at saka nilagang kamote. Yung talbos ng kamote ha, hindi yung bunga ng kamote. Jay bagoong, ikam ti sibuyas, kin kamatis, sa kanto ag sida ti prito nga sida, sa kanto ag kamot, ay na po. Maibos aja na po yun, no kaschay. So, ito na nga pala't nakaluto na ako. Hindi ko rin nilahat na nilagay yung isda, nagtira din ako dahil ayaw ng asawa ko yung nakasahog yung isda, mas gusto niya yung crunchy. And yan na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's eat!